morning mga kabisdak. So, andito pa rin tayo sa The Entrance. Yun nga, sobrang sarap na tulog namin mga kabisdak kasi yung bed sobrang ganda. Yeah! And andito kami ngayon sa veranda ni Gia, nagpainit kasi andun yung sunrise. Si Ami, good morning. Yung sa kabilang side mga kabisdak, ang ganda pala doon, oh. Doon na part na yun. Ano pala yan? Cabin park. May mga trailer, yung van, andun oh. So yun nga mga kabisdak, for today, uuwi na kami sa Sydney pero mamaya pa kami mag-check out dito, siguro mga 11. And before tayo uuwi ng Sydney, dadaan tayo sa lighthouse. So mayroong sikat na lighthouse dito, yung tinatawag nila is Nora Head Lighthouse. And breakfast muna tayo mga kabisdak. Ito si Ami, nagluto na, pansit canton yun. Oh. So ito yung breakfast namin. Tapos na kami mag-breakfast, so pansit canton at itlog lang. Yeah, we're good. Tapos na kami mag-check out mga kabisdak. And ngayon, pupunta kami dun sa unahan dun. Ang ganda dun, oh. So dun tayo pupunta mga kabisdak. May buhangin kasi malapad dun. Grabe, ang gandang bahay mga kabisdak, oh. Grabe naman, diyan ka nakatira. Super nice. Ang sarap sa feeling maglakad-lakad nandito mga kabisdak. Grabe. Yung mga tao siguro dito, yung dito lang nakatira, parang refreshing yung ano nila, yung buhay nila, walang stress siguro. Kasi oh, ang ganda ng view. Oh, kit. Sobrang ganda din ng accommodation na yung mga kabisdak kasi yung view niya ito. Yung maganda dito sa Australia mga kabisdak, parang walang mahirap, walang mayaman. Parang yung tao lahat, pantay-pantay lahat. Kasi kahit mahirap ka, makakapasyal ka pa rin sa mga ganitong lugar. Kasi walang bayad, libre lang. Yung mga pagkain ng mayayaman, kaya mong bilhin kasi mura lang yung pagkain. So napakaganda ng Australia. So ngayon, punta ka tayo dito. Nandito na kami sa pinakamalaking part ng buhangin mga kabisdak. Sobrang ganda. So ito yung view, tingnan nyo. So doon mga kabisdak, mayroong nagsusurfing. Akala namin walang tao dito kasi pag nandun kami sa malayo doon kami galing. Ito mga nagsusurf, hindi kita, hindi klaro. Pero pag lumapit ka dito, ang dami pala nagsusurfing, oh. Dito na tayo sa lighthouse mga kabisdak. Sobrang init, so it means napakaganda ng panahon. So si Gian kagigising lang, so tamang tama. And punta na tayo doon yung lighthouse mga kabisdak. And ito yung KFC. Nalagay dito no commercial filming and photography. So bawal, ang ibig sabihin mga kabisdak, bawal pala mag-shoot ng pelikula dito. So tayo YouTube lang naman tayo, hindi tayo commercial. So siguro pwede. Dami naman nag-video ito. Yung lighthouse mga kabisa, nakikita ko na. Tapos ito yung dagat dito. Grabe. Woo! Ang ganda, oh. Grabe. Ayan. Sa likod ko mga kabisdak, nakikita niyo, may kasal, may wedding. So ang ganda siguro ng ano nila, no, ng location nila. Kasi yung view, medyo dramatic yung kasal nila. So ito na yung lighthouse mga kabisdak. Ito, oh. Yan yung buong lighthouse. Lighthouse tour suspended until further notice. So pwede pa lang pumasok dito, pero dahil nga may COVID, nakikita niyo yung view dun mga kabisdak, oh. Grabe, ang ganda ng view. Mingko ta dire, we can eat here. So we'll just eat our KFC here. Kain kami ng KFC dito.
Alright. So ito yung lighthouse mga kabisda ko, yan. Sa tuktok niyan, yung sa pinaka-top may umiikot. Bulb, yan siguro yung bulb yung umiilaw pag gabi. Wow. Grabe mga kabisda, para makita nyo. Let's see. Excited din ako kasi hindi pa kami nakapunta dito. Grabe oh. Tingnan yung mga bato-bato dyan. Oh, grabe. So andito na tayo sa baba mga kabisdak. Grabe, amazing. Na-amaze talaga ako mga kabisdak. First time ko makakita ng ganito. Kasi yung buong ano niya, yung buong area, para siyang building. Para siyang building ba? Ito, ang laking bato. Tapos ang nakakabighani nito, ito, linya, straight na straight. Para siyang sinadya yung gawa ng mga higante, di ba? Grabe. Oh. So tingnan niyo doon. Para siyang ano ba? Para siyang isang building pero bato lang to siya mga kabisdak. Bato. Pero ang pinakapagtataka ko, sino kayang gumawa nito? Ba't may mga linya ba? Oh. Kita nyo? May mga linya. So, curious ako, very mysterious siya kung paano siya naging pormang ganito. Oh. Grabe. Tingnan nyo ito. So, ito, but ano siya? Very mysterious, ba't siya naging ganito? Very straight. So tingnan natin to dito. Oh. So kita nyo yan mga kabisdak, yun o, sa loob. Woo! Grabe. Tapos punta tayo dun mga kabisdak. Punta tayo dun sa may unahan. Tingnan natin. Ay, grabe. Nakakatakot. Ito pag malaglag ka dito, wala na. Patay ka. So, kakatakot. Oh. Ba't siya naging forma ng ganito ba? Oh. Nakakatakot. Bisa grabe, di ba? Nakakatakot. Woo! Parang nanginginig yung ano ko, yung tuhod ko. Hindi kasi ako sanay sa ganito. Mas punta tayo dun, banda. Grabe oh. Ito yung pinagkatataka ko, ba't meron siyang linyang ganito. Oh. Pag mahulog ka dito mga kabisdak, hula talaga. Kasi yung mga bato sa dun, ano, very sharp. You know? Nakakatakot, grabe. Punta tayo sa may dulo mga kabisdak. Punta tayo sa may dulo ito. So yun. So ito yung pinakadulo. May nag-fishing doon eh. Yun o. Nag-fishing siya. Mga kabisdak, yan yung lighthouse. Dyan. So yan yung lighthouse. Ang ganda diba? Diyan mga kabisdak, kung iwan ko makita sa camera, pero dyan may isang island na malaking bato. Yun no, kung nakikita nyo yun, may malaking bato, naging island siya. Sa actual mga kabisdak, kung makikita nyo sa personal, parang tumitindig yung balahibo ko. Tingnan, para siyang sa mga movie, yung mga ganun, parang ewan ko, di ko ma-explain, basta para siyang sa mga movie, parang tapos ito nga, kung itong bato, kung nasana ko, isa siyang malaking puro bato. So para siyang isang building. Kaya very mysterious siya kung paano siya naging forma ng ganito ba. Kasi yung mga bato, mayroong mga linya-linya, may hugis-hugis. Kita nyo? Yan So paano siya naging ganito? Di ba? Very mysterious mga kabisdak. And yun yung lighthouse. So alright guys, hanggang dito lang yung trip namin at yun lang yung lighthouse. And maraming salamat sa pagsama sa amin na mamasyal dito sa The Entrance.
Napakagandang lugar, highly recommended sa mga Pinoy na nandito lang sa Sydney. And see you again guys sa next vlog namin, and thank you so much sa pag-support ng aming videos. Bye bye.